Nag-ice cream sila. May rese mo. Ha? Abogado yan, no? Lakad uli kami kasi pupunta kami sa tindahan ng sapatos. Ari anak. Nagpagupit muna sila. Nakalimutan namin bumaba doon para bumili ng sapatos. Lakad kami dito guys. Nilaling ko. Ang ganda ng ano guys. Ayan, punta kami sa payong dalawa. Sayang daw ang puti nila. Payong kayo, magpayong kayo. Sayang ang puti. Kahit mapuputi. Dito na, dito na. Tatlo kong anak. Nabilad. Hindi pa lalabas yan. Lipat, lipat. Ang init sa kabila guys. Ha? Huli ka na. Yan, malapit lang guys yung ano, bilihan ng ano, pero mainit kasi. Mainit. Ha? Ha? Doon na, pasok na. Ay, init. Ayan. Good evening guys. Ayan guys. Nag-crave, nagutom. Mga ano na guys, 10 o'clock, nagutom. Ayan, mag-snacks. Open na anak. Ayan. Parang And medyo then, na kami. ayan. Cheese. And then, ano to na? Sisig burger. Sisig burger. Mausan. Ayan. Sisig burger. Yummy, yummy. Kain na. Kain lang guys. Ayan, kain na, kain na. Kain din. Ikaw na, kain na. Yummy, yummy. Hati mo nga yan. Mahausa. Manghang. Ay, yung sarap. Gutom kami guys. Yan ako ang gutom. Oh, sarap. Sabi pa lang sisig. Jen, kain ka Jen. Wait, just lang to, just. Yan You guys. taste it. Gutom ako guys kasi kakain ng may sakit. You taste it. Come on, come on. Nagutom ako. There's, walang Sa ketchup may yan, ano walang lang. ketchup. Walang ketchup yan anak. Yan, eat na. May bread lang.